Hello guys, this is Mama Jovz and welcome to my vlog. So ngayon, mamamalengke tayo ngayon. At gusto daw kumain ng pakbet at inihaw na bangus yung asawa ko. So, bye muna guys. Babiyahe lang kami sa palengke. Isang liempo, dalawang bangus. 20 minutes pa? Mamalengke lang ako ha. Balikan ko. Pabili. Yung pang pakbet. Ang pakbet. Kalabasa. Talong. Complete na po. Wala nang ampalaya. Awan. Kalabasa lang kailangan. Talong. Pang pakbet. Kompleto ah. Kalabasa. Kalaya. Ako, kalaya ako. Ako'y maliliit yan. Hindi kayo kompleto? Incomplete na. 10 mong nabila. Incomplete. 10 pesos. Walang ampalaya. Okay. Ay, dyan na lang. Sorry. Wala yung puting kamote. Wala. Pero masarap yan. Matamis to. Matamis din. Isang okra. Lagyan mo na. Lagyan natin. Gusto ko yung maliliit manang. Ayan. 20. Ilan na yung okra? Isa lang. 2. 20. Dato. Huwag yun nang. Yung maganda. Yung kasing ganda mo. Ganda natin. 30. 35. Ayoko ng kalabasa. 5 plus 20. 55. Ay, ayaw. 55. 70. Anya pay. 70. Anya pay tikulang. Kaya lang wala. Baka gusto nyo ng palaya. Dalawa. Awanin. O, dayta. Tsaka kamatis. Mang kalahati po ito. Mano? 50. Wen. Kamatis 15 nilang half kilo mo. Mamili ako ng ha. Ay. Ayan, pagigyan natin ang ating caller. Hello, masagana po. Hello. Ayan, datay. Half man. Wen. Tsaka sibuyas. Sibuyas red ma'am. Wen. Red 45 ma'am. 1/4. Wen. Masaganang buhay ko yan, G. Dati po, di ako makahinga. Mano. 145 amin. 145. Yes. Magkano yan, manang? Sa akin?
ayan, nakauwi na kami guys. So, hiwa-hiwain ko lang tong mga napamili ko at para maluto na. So, maya na lang uli. So, ayan, nahiwa na yung ating mga rekado. So, ngayon, mag-start na tayong maggisa. Guys, ito yung nabili kong inihaw na bangus at yung belly at yung liempo. At ito naman yung niluto kong pinakbet. So, yan guys. Ito na ang aming lunch for the day. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. At kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Bye guys!